Yun po, magandang hapon po muli mga ka-Real Property Finder at Real Property Philippines. Andito po kami ngayon sa Barangay Atulayan, Kalawag, Quezon. Ito pong kinatatayuan ko po, ito po ang pinakakabuuan po ng 10.7 hectares na aming binisita sa araw na to. Bale, ayon po kay ate na ating kasama, bale, nagsisimula daw po yung property dito po. Ito po, sakop na po ito ng property, mga ka-farm. Bale, dito po sa aming kinatatayuan ay sa tansya ko po, flatland naman po siya, mga ka-farm. Bale, meron din po rito mga puno ng nyog. Ay, tanong lang po namin kay ate kung bale, ilan po bale ang puno ng nyog na matatagpuan dito sa nasabing property. Ayan po, mga ka-farm. Bale, flat naman po yung area. Gagawin po kami sa gawi doon para mabaybay pa po namin ng husto itong property. Ayan po. Ayan po kay Kuya Eduardo na ating kasama at guide sa araw na to. Ito pong aming nilalakaran na to, ang pinaka right of way po, papasok po doon sa property. Kaya wala daw pong magiging problema kung inyo pong mabibili yung property. According po sa kanila, nakausap na po nila yung pinaka owner nitong tatagusan ng property na to. Na willing daw po mag ano ng right of way. Ay, pag ito po ay na-develop, mag-iiba na po yung price ng property, mga ka-farm. Kaya samantalahin nyo po habang mura pa po siya at hindi pa po nalalagyan ng pinaka barangay road po itong area, mas maano nyo pa po yung value ng property, mga ka-farm. Mga ka-farm, pupunta po kami dito sa unahan. Meron daw po itong portion na malinis. Tara po, baybayin po natin itong nasabing property. Bali, ayan po kay ate, ang source po ng tubig dito ay sapa. Ayan po, kung inyo po mapapansin, ito na po yung pinakasapa, mga ka-farm. Ayan po, sa akin pong tansya, napakalinis po nitong sapa, mga ka-farm. At may mga pumupusag pong mga isda. Ayan po, oh. Ayan po yung pinakasapa niya, mga ka-farm. Ito po, pagtawid nyo po ng sapa, meron pong kadawagan po sa gawin na to. Yung pong portion na malinis. Ayan po, kung inyo pong mapapansin, ayan po siya. Makakatawid naman po dito sa sapa kung sakali po dahil may matutungtungan po ng bato. Ito po yung pinaka-source po ng tubig, itong ating kinatatayuan. Ayan po siya, mga ka-farm. Malinis naman po siya. Ayan po yung malinis. Meron pong bahay dito sa area. Kubo? Oo, may bahay kubo. Ayan po, kung mapapansin nyo po, mabababa po itong puno ng nyog dito sa area. Ayan po siya, ito po yung pinakahawan. Hey, oh! Ay, bago mag-raman ang kawayan. Matibay po po. Matibay yan? Matibay yan? Ayan o, mga ka-farm. Tatawid doon kami sa kawayan. Ito po ang pinakahangin bridge. Ito po mga ka-farm ang pinaka portion na upland sa property. Ito pong area na aming nilalakaran. Po siya mga ka-farm, may malaking puno po ng mangga rito sa area. May dalawang malaking puno po ng mangga at madre de cacao. Ayan po, nagkalat po ang puno ng batino. Ayan po siya, mga ka-farm. Dito po sa area na to, may mga matataas na pong puno ng nyog. Ito po ang hawan. Ayan po, sa gawi po daw, may mga puno po ng nara. Kung inyo po mapapansin, ayan po sa una-unahan na yan. May puno po ng nara sa gawi doon. Kapupuno ng antipolo. Dito po sila naglulukad, mga ka-farm. Kaya mapapansin nyo po, ayan po yung mga pinagbalatan. Bale, meron po pala rito, humigit kumulang pong limang puno ng mangga. Ayan po, mga ka-farm. Ayan. Ayan ang lisak. Ayan ang puno ng lisak. Ito po mga ka-farm, yung pinakasapa na nasapa, nakapaloob po sa property na 10 hectares. Ano po makikita,
Dito po, napakaganda po ito i-develop at gawin pong pinaka-pool. Ayan, ito pong area na to. Sa inyo pong makapansin. Ayan po siya mga ka-farm. Napakalinaw po ng tubig. Okay lang po. At laban naman po tayo sa ano. Ayan po siya oh, mga ka-farm. Oh, may tilapia to. Oo, ayan po, kung mapapansin niyo po. May mga isda po yung nasabing, ano, ay may suso. Kaya, apakasariwa po nitong, ano na to, marami po kayong makukuhang pang-ulam. Ito po, kung mapapansin niyo po, may susong tabagwang dito sa area. Oo, kaya, masasabi ko po na hindi po polluted tong nasabing sapa na to. Dahil marami po siyang makukuhang pang-ulam. Po, ayon po kay Kuya Eduardo na ating guide sa araw na to at kay Ate, ito daw po nagtatapos yung hangganan po ng property. Nanggaling po kami doon sa loob. Palabas na po kami sa area. Ito pong pinaka puno po na to. Ang nagiging pinaka boundary po ng property mga ka-farm. Papunta po yan doon at dito sa area po na to. Yan. Ito po ang pinaka tuhog niya. Yan po ating kinatatayuan mga ka-farm. Ayan po mga ka-farm, dito po kami tatagos sa area na to. Huwag kayong kakanan. Aha. Ayan po ang ating property na sinusuyod sa araw na to. Na may kabuang sukat po na 10.7 hectares ayon po kay Ate. Na ating guide po. Ito po sa gawi po na to, may mga puno po ng kawayan. Na ideal po gawing bahay kubo. Kaya kung inyo pong mapapansin, malalaki po yung ano ng kawayan. Yan po siya, malalaki po yung pinaka ano ng kawayan dito. Kaya ideal po itong gawing furniture sa laset. And then bahay kubo po. Kaya kung mabibili niyo po itong nasabing property, marami po kayo dito mapagkukuha na para maging muebles. Ayan po siya. And then bangko. Bali, sa mga interested buyer po, mga ka-farm, tawag lang po kayo sa number na makikita nyo sa inyong screen at sa mga sa WhatsApp Viber po para po sa dagdag information na gusto nyo pong malaman about po sa nasabing property na ito. Yun lamang po mga ka-farm, isang maligayang araw po sa ating lahat. Huwag nyo po kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para everyday po kayong updated sa mga bagong video na property naming i-upload. Malay nyo po, sa isang araw, matagpuan nyo na po ang property na inyong hinahanap na aming maia-upload, mga ka-farm. Yun lang mo po, mga ka-farm. God bless us all po sa ating lahat. Mga ka-farm, ito po yung pinaka-barangay road. Papasok po doon sa property na kung inyo po makikita, poly-cemented na po siya. Ayan po. Ito po bali, mga ka-farm, yung pinaka-right of way niya. Ayan po siya, itong dinaanan po namin palabas. Ayan po, mga ka-farm.